lumabas. Pwede mo lumabas ang bata. Nakailaw no, ininilaw ko na lang. Kaya nagwawala. Wala ang bata. Tayo? Ha? May toothpaste? Hindi mo nag-asin. Kasi madilim na, may mumu sa loob na ba? Mumu sa labas eh. Hindi, ikaw.
Huwag hindi. May tumikit sa kanyang puso kita, Pri. Yung iyo. Ako po. Akala ko madumi. Huwag pa wag po. Nagpa-share pa yung photo mo sa bibig mo. Ay, sa ano to? Sa buhok mo po. Ay, ano ay? Kahit mo sila. Sa bibig ko. Kahit man siya. Ano yung pagkano? Palantan. Bago